Ano bang gawin ko rito? Nag-iisip ako ng paraan kung paano maayos to. Nagagalit na siya sa akin. Pupuntahan ko na lang siguro sa kanila para malaman kung kasagutan nito. Tingnan tayo. Oo. Kumusta ka? Kumusta ka? Okay lang, okay lang. Salamat. Nandito na. Gutom na. Gutom ka na ba? Oo, Tama, tama. gutom baba na, ka na. gutom na ako. Tama tayo. Nakakapagod pala yung trabaho natin. Oo nga. No? Sobrang hirap talaga, no? Grabe, sobra talaga. Gutom-gutom na pala ako ngayon eh. Ako rin eh. Sobra. Gutom na, Kaya gutom na. sana tayo. Pasok na tayo doon. Ate, nandito na po kami. Oo, baka nandito na gutom na kasi ko eh. Baka maramihan ng pagkain. Jen, Gutom na rin ako. Jen, nandito na kami ng bunso mo. Sige po. Tamang-tama, gutom na po ako. Buti, nandito pala kayo. Tamang-tama na mayroong pagkain. Kakain na rin ako. Dito mo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Call, magandang gabi po. Oh, magandang gabi din sa'yo, Je. Buti nakapunta ka dito. Magandang gabi din sa'yo. Oh, kumain ka na rito. Oo, tamang-tama. Ayun, halika. kami. Na yung pagkain Nakakain namin kami eh. ngayon. Kain. Dito ka upo, huwag kang mahiya. Huwag kang mahiya. Dito ka dito. Ito, kumakain kami. Dito ka. Halika. Halika, dito ka, upo. Dito ka po. Dito ka. Halika, kain. Huwag kang mahiya. Kain ka dito. Tapos na po ako eh. Ako lang dito. Upo. Kumain ka. Okay. Buti nakapunta ka dito. Sino bang kasama mo? Gabi na ngayon. Sinadya ko talaga pumunta dito kasi Talaga? meron akong problema. Ganun ba? Sige, kain ka muna. Ngayon, pero ganun ba? Ano ba kalaki yung problema na niyaya eh? Nag-aaway kasi kami. Kaya pumunta na ako dito kaysa naman dumating pa sa punto na Tama ka naman yan. mahirap na. Talagang ganun talaga. Pag dumating talaga yung pag-ibig, talagang ganun may pagsubok. Tama. Para magiging, ano kayo, magiging, ano ba? Tawag ba na? Matatag. Oo, matatag kayo. Kumusta ba ang trabaho nyo? Ikaw? Okay lang, Kuya Arke. Ilang? Okay lang. Oo. Okay lang sa akin, kuya. Ganun ba? Kasi ano eh, balita ko ngayon, maraming kumpanya nagsisirado kasi wala nang pangsweldo yata. Oo nga. Buti hindi napiktahan yung trabaho nyo. Hindi naman po. Ganun ba? Teka muna, anong buwan ba ngayon? November na. So, undas, no? Undas na pala. Dito tayo pupunta ng cemetery eh. Kasi nagla-lockdown. Ganun ba? Talagang mahigpit talaga. Hindi naman pwede natin. Ayun. Kaya tayo. Ano ba yun? Kasi parang may nakita kong dumadaan sa likod nating nakaputi. Huwag mo lang pansinin yun. Nandito ang pagkain. Siguro po. November na kasi ngayon eh. Oo, Halloween na. Siguro ganun talaga. Alam nila siguro na hindi tayo pwede makabisita doon kaya sila nang lumalabas. Oo nga. Hindi Kuya. kasi naramdaman ko ngayon eh. Meron lang talaga ba? Umuwi na siguro ako. Wag ka muna muna kasi gabi na ngayon. Umuwi. Naku, mahirapan Ako, ka tayo madilim dyan. sa daan. Natatakot Huwag ka ako. munang Rito umuwi. eh. Naku. Walang ilaw doon. Pag uwi ka, cargo di konsensya pa namin yun. Huwag kang uwi. Hintayin mo na natin sa siguro. Saan ba si Ayay? Hindi ko alam eh. Kanina pa lang natin to Ano ba hinanap. talaga nangyari sa inyo, Ano ba ha? nangyayari sa inyo? Sabi niya kanina na nandun na siya sa kwarto niya. Grabe. Pero wala siya doon eh. Wala siya. Hindi ko rin alam kung saan siya pumunta. Naku, problema mo na yan. Ano ba yun? Ano ba yun, Kuya Arke? Pangalawang ulit na yun ah. Oo nga. Oo nga. Naku. Parang may multo dito. Ano ba yun? Ilang beses na nga. Bakit ba? Ano yung ilaw? Parang natakot ako ah. Ba't nanginginig yung Parang ano na to ah. matayin yung mga balahibo ko eh. Yun nga eh. Kaya huwag kang umuwi ha. Huwag kang umalis dito. Magsasama-sama tayo dito. Di ba na to eh? Hindi tayo pwedeng matakot dyan. Sige, tuloy kain natin. Kuya, totoo ba yung Ayoko na, multo? busog na ako eh. Hindi, kasi Hindi. sabi nila to.
totoo talaga yan. Kasi yung mga ano yan eh, kasi sinasapian ng mga demonyo yung mga multo. Kaya nagpapakita sila siguro, meron silang mga hindi pa nila na ano yung sa buhay pa sila, kaya hindi nabalikan nila. Talaga? Kasi siguro itong bahay na to, may mga pangyayari dito na ganap na kapanahonan pa eh. Siguro napapakita kasi araw nila kasi ngayon, bukas na pala. Oo. Ay, oo, tama. Kaya huwag tayong matakot, huwag tayong mabahala. Siguro, mag-double na siguro, kaya napatay-patay yung ilaw. Sige, kain tayo. Sige, kumain ka na. Sige. Busog na ako eh. Tapos na akong kumain. So, grabe pala ka. Kuya, Saan ka mapunta ngayon? sisiyar mo na ako. Sisiyar ko. Sige, mag-ingat ka. Meron, nakakatakot kasi. Huwag kang matakot, wala lang yun. Ano rin siguro, the voltage kaya napatay yung ilaw. Ah, ganun ba? Sige, punta ka lang doon. Sige, Siyar mo na ako, ah. Sige. Grabe mo. Wala ba kang ano dito? Sa bahay? Hindi ko po alam po eh. Kaya huwag kang umalis ha. Dito ka lang. Hintayin mo lang si Ayay. Babalik niya. Sige. Saan pa ba siya kuya? Iwan ko. Saan siguro ngayon? Kasi pagdating namin dito wala na. Si Jin lang yung natira. Si ate lang yung natira ninyo. Naghanda ng pagkain. Ay, si ate pala naghanda yung pagkain natin? Oo. Pagdating namin kanina. Naghandaan kami. Kaya hindi ko alam kung saan siya ngayon. Kaya maghintay ka lang ha. Oo. Sige. Ano ba yung nakikita ko? Parang tao talaga siya. Ano ba yun? Uy! Ano nangyari sa'yo? Bakit ka nagkaganyan? Oh, tulungan natin. Naku! What Gising ka rin! happened to you? Ano nangyari sa'yo? Ano nangyari sa'yo? Gising ka na rin! Gising! Dadalhin natin sa loob. Sa loob. Rin! Pasok sa loob. Bakit mo nagkaganyan? Rin, gising ka rin! Dito na! Rin, gising ka rin! Ano nangyari sa'yo? Ano nangyari? Gising! Ano nangyari sa'yo? Gising! Rin! Ano nangyari sa'yo? Rin! Ako! Bakit na? Rin! Ako, paano ba to? Ano nang gagawin natin to? Naku, wala pala kang alam Dadalhin ko dito. sa manggagamot ah. Paano? Gabi na ngayon. Oo nga. Rin, gising ka rin! Anong gagawin natin dito? Wala tayong magagawa dito. Anong gagawin natin? Sa ospital, ano natin to? Gabi na ngayon. Wala pa tayong sasakyan. Naku, paano na to? Anong gagawin natin? Gising ka rin! Gumising ka rin. Saan ba si Ay? Saan ba? Saan? Saan Hanapin ba natin. sila? Naku, paano ba to? Rin, gising ka rin! Gumising ka. Anong gagawin na natin Paano ba to? Rin, gising ka rin!